Ano naman ang naging role ng pare na kung saan? Nung high school po kasi ako, ayoko na yung mag-aral na. Tumulong na sa mother ko. And then, sinundo ako sa isang construction Site. site. And then, sabi ng mother ko, sige, aral ka. Na-convince ka ng pare na mag-aral. Na-convince niya ako nung sabihin niyang tutulong siya. Ayun. Kasi kung mother ko lang, hindi namin kaya. Alam ko, hindi namin kaya. Ayun po, ang taong bayan. Minsan naghihintay lang na magkaroon ng isang tao, no, na magsasalita na tutulong. Okay, nung sinabi niyang tutulong siya. Nung sinabi niyang tutulong siya, so chance ko na to, sige, try lang. Try lang. And then, habang nasa college ako, nakikita ko na sabi ko, isip na ako. After nito, may malaking mangyayari sa akin. Gusto kong may mabago sa amin. Ganun Ayun. pong nangyari. Ayun. So ano yun? Kwento mo yun? Ano yung Ayoko kasi, nakita mong naging daloy ng buhay mo pagkatapos ng naging teacher ka? ang hirap kasi nung lumaki kang walang father. Hindi ka makapagsumbong. Lalo na kung mga, minsan kamag-anak mo, pinsan mo yung mga nakapikunan mo. Ayun, kanino- kaya hinahanap mo na. Oo, Okay, ganun po. and then? And then sabi ko, I want to be something pag natapos ako, ganyan. So nagplano ako na after 5 years, itong Dave na to, may ibang pupuntaan. So sa'yo, hindi problema yung lalaki ka, dapat itong gagawin mo, itong pambabae, wala kang ganun. Hindi. Naglalaba, nagluluto. Magaling po ako magluto. Galing. Pati sa pananahe. Wala na kapampangan ng nanay mo. Ay, opo. Di ba? Opo. Yung Guide wife mo ba, namin. teacher din? Yeah, classmate ko siya. Ayun, First siya yung year. sinasabi mo ngayon. Opo. Kung minsan ganyan talaga ang buhay, no? Someone comes along the way. Isang school lang kami sa Little Lapid College Foundation. So, nung first year siya, hindi pa siya education, computer science siya. Tapos nag-ship siya ng education. Doon ko siya nakilala. Mayroon akong best friend, crush niya si Sir Dave. Tapos akong naging tulay, sige, sasabihin ko lahat sa kanya, ganyan-ganyan. Eh, ang nangyari, siya yung parang napalapit sa akin hanggang sa naging kami. And then, 4 years hanggang matapos sa college. Was it love at first sight or was it parang habang nakikilala mo siya, parang feeling mo siya talaga? Ganon? May ganun pakiramdam? Eh, hindi. Ah, Hindi po, hindi. hindi. Kasi Okay. hindi siya yung unang... Naging girlfriend mo? Parang hindi siya po yung unang gusto ko. Okay. Kaya lang bilang lalaki, lalaki image na matapang, sinapawan niya ako kasi napakatapang niya. Oo, ganun lang Hindi nangyari. naging discouragement sa'yo yung mas matapang siya kaysa sa'yo? Hindi. Kasi ano siya, direct siya magsalita. And then leader din siya. And then ako mismo sumunod sa kanya. And then yung mga qualities na nakikita ko sa kanya, sabi ko, Wow. iba to. Wow. Ganyan. Then I tried and then nag-failed ako sa kanya nung una. Ano ba, na ano ka pa? Busted ka, alam eh. Oo, Okay. oo. So, hindi naman totally busted, pero na-hesitant ako lumapit Tumuloy uli. uli. Opo. Ang ginawa niya, siya na nag-approach Okay. to be parang mag-friend lang. Ganun. That's wonderful. Hanggang sa na-develop ko. Yeah. Mayroon kaming libro na Foundation of Education. Kasi requirement yun sa education. Dapat meron kang libro ng Foundation of Education. So, bilang panganay, imbis na gagastusin niya sa pambili ng libro, binigay niya lang sa pamilya niya. So ako, dahil may binibigay naman sa akin na allowance yung nag-a-assist ako ng kinder, so bumili ako ulit ng para sa akin. Binigay ko na lang yung sa akin para sa kanya. Oh, so natapos ka ng at nag-let ka. May asawa ka na ba doon? Magkasama na Wala ba pa kayo? po, wala. Talaga. Trabaho Okay. muna ng Trabaho 2 muna. taon. Tumulong sa mga kapatid. Kasi nga wala kaming father. And then yung mother ko, siya lang mag-isa. Eh, ang nangyari po, nag-try ako. And then hanggang sa napunta sa Manila, doon ako nakapagturo. Nakita ko yung kagandahan ng pagtuturo. Kasi you are touching life. So, hindi ako masyado dun sa salary kasi napakababa. Baba 3.5. na, no? 3.5 lang po ang unang sahod ko. Oh. Pag uwi ko, binibigay ko pa sa mother ko yung buong buo.
Okay. Oh, nagtitinda ng sabong panglaba, kahit teacher ka, pinapak ko na yan, dinidistribute. Oo. So, alam mo na yan. Sino ang gumagawa ng mga sabong panglaban na yan? Kinukuha ko po yan dito, Ah, wholesale, okay, okay. tapos nagre-repack. So, isinabay mo yung parang nakikita mong purpose ng pagiging teacher mo. Oo. Doon sa pati yung negosyo, hindi nawawala yun, ano? So, there's a side of you na negosyante din. Oo. Ah, Kasi okay. yung monthly salary is Hindi ka kulang kaya talaga namin. eh. Magawa ka ng paraan. Mabuti naman, no? Kasi talagang you have to augment income in these days, ano? So, sabi mo nabuo yung alam ko yun kasi ako din hindi ko kalain na magiging teacher ako. I thought I was gonna be a lawyer. Pero sabi mo, the moment nandun ka, alam mong meron kang impact sa buhay, kamo? Yeah. No mga estudyante, lalo na ikaw, elementary grades. Kumbaga, hindi pa buo yung mga yan. Marami pa ang pwedeng manggaling sa'yo, no? Yeah. Yun ang nag-inspire sa'yo na Yes. magpatuloy. Yes. Wow. So, nabubuo din pala habang ginagawa mo ang isang bagay. Kasi yung mga hinahanap ko, yung mga pangaral ng mga magulang ko, nakikita ko dun sa kalye. Nakikita ko dun sa mga tiyuhin ko, sa mga kamag-anak ko, tsaka sa mga ibang tao. Kung saan-saan ako nakakapulot ng mga magagandang aral. Aral. So sabi ko, ang ganda ng moldings ko through environment. Pwede kong nagagamit ko, na-i-apply ko. Even the deepest yung pakiramdam na napakasakit, kaya ko siyang patawanin. Wow. At tapos, pwedeng magandang ibahagi yung embodiment ng lahat ng values na yon Yeah. sa mga bata. Sayang kung walang kapatutunguhan. Parang ganun ba? Opo, Yung opo. sabihin? Ang maganda nun, dapat kahit ganyan na nagiging positive ka parati. Kahit na nasa iyo na lahat ng problema, you should be thankful. Kasi kaya ibinigay sa iyo ng Panginoon dahil naalala ka niya. Kung nasa iyo lahat yung pagsubok na yun, ibig sabihin oras-oras, minu-minuto, naaalala ka niya, hindi ka niya nakakalimutan. Ang ganda naman ng pagkasabi noon. Mahal ka niya, no? Yeah. Dahil every step of the way, nandyan siya at nakaalalay. Pagkatapos ng Manila, kailan ka bumalik sa Pampanga? Bumalik po ako ng Pampanga nung mag-asawa na kami. Ayun. Nagkaanak kami. Ang nangyayari, yung pattern, ibibreak ko yung pattern kasi yung panganay ko, ganun ang nangyayari sa amin. Doon kami sa Manila nagtatrabaho. Tapos naiiwan yung panganay ko, doon sa tiyahin ko naman. Parang ako, naiiwan sa mga katulong. Ang magulang ko, busy-busy. So, ayaw ko na maging ganun din ang buhay ko. So, ganun din pala nangyari sa'yo. So, ang sabi So, balik ko, ka. bumalik po ako. Binitawan ko yung pagka-permanent ko, pati yung misis ko. And then, ang sabi ko, kaya tayo nandito para magkaroon ng sariling pamilya, buong pamilya. Yun ang importante kasi Pilipino, ganyan talaga eh. right. So, ang sabi ko, uwi tayo. Uwi. Payag naman siya. Pumayag siya. Hindi ka nahirapang kumbinsihin siya. Hindi. Sabi ko kahit bumalik akong magtinda sa palengke, magpapalengke tayo, kakain tayo, ganyan. Teacher ka na niyan. Kahit anong mangyari, sabi niya, hindi tayo magugutom. Kahit na mag-resign tayo, sabi niya. Binigyan niya ako ng assurance na gano'n ang mangyayari. O, sabi ko, nagtiwala naman ako sa kanya dahil asawa ko siya. So, yun, nag-design kaming parehas na wala kaming pera. Ayun, sa kabutihang palad, dahil mabait si Lord. Siguro, dahil mapagdasal kami at alam ni Lord kung ano yung plano namin sa buhay namin. Yun, binigay sa amin yung first year namin, noong 2008 na umuwi kami ng Pampanga. Naka-in siya sa public. Tapos ako nag-antay pa ako ng 1 year. Tapos nai-in din ako.